Bebe. Nag-live puti oh. Ikaw na ikaw na. TV. Konti kinalive. Hi. Happy birthday. Asa mo te? Asa yung table? Wala mo ka. Sa'yo mo minagangari. Sa'yo mo minagangari. Ang injo, asa man mo? Wala kay bago pa may asa. Pa may kalingkod na dia. Napay, kuhaan, Lord? Dito pwede naman, uy. Maiwan. Ay, Dudong. Hi, baby. Hi. Sige na ba? Dito ka naman kayo. Vloggers. Meron siya, pakuha na pagkaon. Meron chain. Pwede yan na to. Dali na, be. Ito ka na, Nis. Nis. Sorry. Happy birthday mo, Mila. Ay, sa birthday. Ay, sige na kayo. Ako idagaw taga-buyog to. Ano nga po sila? Kaya Amerikano yung bana. Oo, mo, ito to na. Taga-buyog na. Hindi yung may mo kuyog anak ka na. Naman. Dahil bisis niya to sa Nagbigay ko yan. Magtigo na ka na. Pila na yung edad, te? 5'5". Sunod si Ate Nita. Pila yung edad? Magod pa magulo si... Magod pa magtita ka nila. Si Mami lang kinamagwangan. Okay lang yun, nabigay nila. Pero ka lang ito. Hindi na lang.
May ka 60 oh. May nga na dud ka ma. Ako gusto tiguman. Ang tiguman. Tugal sa ako. Ginoo ko. Hindi na siguro mahala ng mga na mauutay nga ni ang mga maistra.